Mr. Jadin Vlog Migalab shout out. Mr. Jadin. Alala Mr. Jadin Migalab shout out. Hello. Alala Migalab shout out Mr. Jadin. Patamsak. Sige, tamsakan natin yan. Kaupin ko lang lalab Mr. Jadin. Medyo late. Nalik ng gising. Ma, may bibili. Latest. Patamsak naman ako lalabs. Ayan, thank you so much. Mr. Jadin, patamsak ako lalabs. 6:50 p.m. in Houston, Texas. Ayan, Rodi Irahita, Miguelab, shout out. Hindi ba kila bandida, ma? What does the roach and ants represent on a pest control? Don't forget to give me likes, Rodi Irahita Lalas. Patamsak naman ako lalab. Pa-likes naman po ako, Mr. Jadin. Ayan, thank you so much. Don't forget to give me likes, mga lalabs. Ayan. Pa-like naman po, pest control is extermination. Ayan. Pa-like naman ako, mga lalabs. Pa-like.
Ming, baba, baba. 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 Santano Miguel Love, shout out. Santano Moitra. Santano Moitra, hi. Miguel Love, shout out. L3 Miguel Love, shout out L3. My friend L3 Miguel Love, shout out. Ayan, good morning Lalabs, L3. Santano, thank you so much.
Tanghali na Sir Bruchito, mega love shout out. Sir Bruchito, good morning. Sir Bruchito, paayuda. Paayuda daw. Sir Bruchito, good morning po. Mega love shout out. Ayan mga love, Sir Bruchito, nagbaba ng bahay. Hindi maulan sa... Maulan ba kagabi? May bagyo? Ngalayin pa ako. Loading? Hindi naman. Loading ako? Hindi naman, Sir Bruchito. Malakas kasi yung hangin. Assalamualaikum, love. Ayan. Muhammad El Hindi, love shout out. Muhammad El Hindi, thank you so much, Lala. Walaikum salam. Muhammad El Hindi, mega love shout out. Thank you so much, Lala. Muhammad El Hindi. Lalab Island Sweet Vlogger, mega love shout out. Tamsak. Ayan. Island Sweet Vlogger, Lalab, thank you so much sa paharang. Baka si ano mo, si DC. Kasi kumuha yan ng isda. Lapya. Binigay sa igin niya. Ngon mo. Lagay sa plato. Siya naglagay. Ngon mo. Island Sweet Vlogger, patamsak po. Sige, Lalab, tamsakan natin yan. Ngon mo, tanay ko kung preto. Hello from Muhammad El Hindi. May premier to Lalabs. Wait lang ha. Secret Pot Diary, mega love shout, Miss Ailenski, na miss kita. I miss you. Ito. Secret Pot Diary, kumusta po? Mega love shout out po. And 5 million mega love shout out. Secret Pot Diary. Ayan, magaling magluto to. Ayan, salamat po, Secret Pot Diary. Aileen Lalab, ano to Lalabs? Premier pala to. Tamsakdan na po. Salamat po, Secret Food Diary. Maraming salamat po. Patamsakan natin si Aileen, mga lalabs. Ayan, may premiere po, may premiere. Pumayat kayo. Pumayat po ba ako? Kala ko tumaba. View cop. Ayan. Pumayat daw ako. Ayan, salamat naman kung pumayat ako, mga lalas. Pumayat ang face. Wala na kasing makain, sir, secret food. Wala nang makain si host. Mga lala, patamsak po sa premiere ni ni Aileen. Secret Food Diary, mega love shout out po from Island Sweet Vlogger. Wala na po kasing makain dito sa probinsya. Puro na lang gulay. Kaya pumayat. Wala nang makain.
Puro na lang talbos ng kamuting kahoy. Ate Agnes Vlog, Miguel Live shout out. Ate Agnes, Ate Agnes Vlog, may jacket ka na po. Puro lang talbos ng kamuting nilaga. Kung hindi talbos ng kamote, talbos ng bunga ng sitaw. 5 million Miguel Live shout out. Hindi nakakain ng karne. Island Sweet Vlogger shout out from Secret Food Diary. Ba't naglo-loading man? Nag-building ba? Ha? So, naglo-loading agad. Mga lalab, patamsak pa ako na kapin mga lalabs. Masarap yun. Pakuluan mo lang tapos lemon at patis. Wow, sarap. Oo nga po, Secret Food Diary. Masarap siya. Tapos bagong saing yung kanin. Sarap. Kaya may bagoong. Dito sa probinsya, kahit ano na lang yung maluto, yung dyan lang sa labas. Lalabas. Ayan, Parmelian Miguelab, shout out. Mga lalapatamsak po nakapin, may premier po ang nakapin. Masarap yun. Ayan, from Secret Food Diary, 2 million Miguelab, shout out. (7:09 p.m. Rodi Irahita Lalab Miguelab, shout out.
Ayan, 3 million Miguel Love, shout out, 3 million. Patamsa ko mga nalab sa nakapin mga 3 million. Sir Brochito, malakas ang hangin. Nagaano tuloy. Naglo-loading. AR Photography, Miguel Love, shout out, AR. AR Miguel Love, shout out. Hi, host. Ayan. Lalab, AR Miguel Love, shout out. Miguel Love, shout out host. Good morning, Lalab, AR. Good morning, Lalabs. Hindi na makulimlim sa labas, hindi katulad kahapon. Yun nga lang, medyo malakas yung hangin konti. Ayan, 4 million Miguel Love, shout outs. Sir Brochito, 3 million daw. Ayan. Pang-asar. Pang-asar, Sir Brochito, oy. Love you, ayan. Salamat po, Sir Brochito. $80 na me, 20 na lang, 100 na. Ibaw ka lang AR, wait lang tingnan natin ha. Ba mo ngayong bahay mo AR? AR Photography. Ang laki. 80K, sana all. Mapapasana all ka na lang. Ang laki ng bahay niya, Sir Brochito. Marapit na siyang mag 100K. Ang laki ng sweldo nito. Oh my God. Yung unang sahod niya, 540,000 pesos. Wow. Ang laki ng sahod niya. Mary, the promoter, Mega Live, shout out. Ayan. Patusok at makikiiwan po ng bakas. Maraming salamat. From ER Photography, Broccoli. Sir Brochito Channel. Hi, AR Photography, magbalik ka po kasi malaki bahay mo. Ang laki ng bahay niya, Sir Brochito. Malapit nang mag 100K, sana all. Kahit di na siya mangisda, oy, ang laki na ng bahay niya. I'll say 290 something. From Rodi Araheta. Ayan, magsukli ka daw po, AR Photography kay Sir Brochito. Ang laki ng yung bahay, Lalags. Do you remember year 54 and 29? What's that, Lalab? I can't remember. 44 million. Sir Brochito, oy. Yan mo na yan, oy. Tangali nga akong gumising.
Sir Bruchito, hindi pa ako matagal nag-loud. Ilang minuto pa lang. Bruchito type 19 million. 290 something from Rodi. Sir Bruchito, nag-breakfast ka na ba, Sir Bruchito? Nagkape ka na ba? Di pa ito nagkakape, Sir Bruchito. Kaalip po nga lang siguro nito. Sige guys, unahan ko na kayong lahat from ER. Sige na, ER, ang laki yan ng bahay mo, ER. Mapapasana all ka na lang sa bahay ni ER. O hulaan mo, breakfast ko. Ano? Sinangag. Sinangag with egg. Fried rice. Fried rice with scrambled egg. With matching coffee. Oh my goodness. Tama ba si Bruchito? Fried rice na may egg. Tapos with coffee. Tamsa with corned beef. Iwit atsara. Wow, sarap. Corned beef. Mali pala. Ako di ako kumain ng kanin. Dati kasi pag si Papa walang trabaho, maaga nagluluto na ng ng umagaan. May trabaho yung tatay ko ngayon, umalis. Kaya hindi nagluto. Lang ako sa Butsito, nag-Milo. Saka biskwit. Maya magkakain ako ng itlog. Apple ko, tamsakos. Apple ko, lalab, migalab, shout out. Apple ko, tamsakos. Ayan, apple. May apple. Apple ko, migalab, shout out. Ayan, Apple, meron ka na lalab jacket. Thank you so much. Good morning, Apple lalabs. Good morning. Ayan, 6 million mega love shout out. Loading. Good morning, lalab. Padikit po si Apple ko. Main channel mo ba to, Apple lalabs? Si Apple, may 124 subscriber. Main channel mo ba to, Apple, o hindi? Apple ko. 7 million mega love shout out. 14 million thumbs up. Thank you so much, mga lalabs. Ayan, thanks God. Umaraw na, mga lalabs. Sumikat na ang araw. Hindi na katulad kahapon na sobrang makulimlim ang panahon. Buti na lang walang bagyo dito. Napunta sa ibang lugar yung bagyo. Apple ko. Apple girl. Ang laki pala ng bahay ni Apple girl. Yummy short. Ayan, Apple girl. Ang laki ng bahay niya, 4K. Democra Islandsky, Elohim bless you and all your loved ones in Jesus' name. And not because it's Sunday, either Elohim is a everyday God. Thank you so much, Democra Lalab. God bless you too. Himalit pa yan, host. Puro lagas. Ako nga lalabs, nung isang araw, nandun na ako eh. Nasa 3,630. Kinain ni Lolo yung 40 kahapon, hindi ako ng isda.
May kasi yung connection ay panay loading. Hindi ako nang isda kahapon. Nakakatamad. You're welcome from Democra. Democra Lalab, thank you so much. You're from USA. Thirty din kinain sa akin kahapon, host. Much love from USA. Ayan. Si Democra is from USA, mga lalas. O nga lalas kahapon, tudo-tudo yung kain ni Lolo, isang sagad-sagad. Sagad-sagad yung lamon ni Lolo kahapon. Democra Lalab from USA. Thank you so much, lalabs. Madam Girlie Miguelab, shoot ang sakdan. Ganda. Madam Girlie Miguelab, shout out. Apple ko, yan na apple mo. Paul, ayan na daw yung apple mo. Madam Girlie Miguelab, shout out. Apple, binigay na yung apple mo na Sir Bruchito. Hi, buang. Buang si host. Saltek. Ayan, for Melon Miguelab, shout out. Sir Bruchito namimigay ng apple. Ayan, si Madam Girlie G, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalas, bagong upload ba ito, Madam? Ang laki na ng bahay ni Madam. Pedestrian road, pedestrian trending viral short. Ayan, Madam Girlie, short lang pala yung video mo. Ang ikli. Taga Masid ni Bixon, Miguelab, shout out. Taga Masid ni Bixon Lalab, Miguelab, shout out. Thank you so much. May harang si Madam Girlie. Ayan, sumikat na ang araw sa labas. Anay. Good morning, taga Masid ni Bixon, Miguelab, shout out Lalab, good morning. Bruchito Channel, dan sa'yo, sir, laki ng bahay. Sir Bruchito, malaki talaga yung bahay niya, Sir Bruchito. Dalawa bahay niyan, Apple. Hindi pa ako mga lalab makapagbigay ayuda kasi yung mga alagad ko napalo ni Lolo ayaw magdikit. Ayaw magdikit. Pinapahinga ko lang to ng 2 araw. Mahal nga. Nakatapos ko sa YT ko. Ano yun? Here we go from AR. AR Photography. Ang laki ng bahay niya mga lala. Siguro ang laki ng sweldo nito ni AR. Ang laki ng sweldo kasi ang laki ng kanyang bahay. Sana all.
Mapapasana all ka na lang. Ayan. Si AR Photography. Siguro sumasahod to ng ng 30,000. Wala nga ako bahay, Sir Prochito, he. Pia Lalab Migalab, shout out. Pia Mix Vlog. Dan Tamsak Host. Lalab Pia Migalab, shout out. Sir Prochito, pampo na lang daw si Apple ko sa'yo. Okay lang yan, Kev. Naman yan. Apple. Apple ko, okay. Asan kasunduin kita? Maligo muna. Wag na maligo, Sir Buchito. Apple, maligo muna daw si Sir Buchito. Sunduin ka niya. Doon ka natitira sa bahay niya, Apple. Maligo ka na, Sir Buchito. Sige, Sir, wait kita. Wag ka na maligo. Wag ka na lang maligo, Sir Buchito. Sunduin mo na si Apple. Pampon na lang sa'yo. Magpapampon na lang. Ayan, Pia Mix Vlog, Dan Full Pack from Tagamasid ni Bixon. Tagamasid ni Bixon, Lalab Migalab, shout out. Dati man tayong dikit Bixon ubusan. Ayan, reunion part 2. Ayan, si Apple ko nagbaba ng bahay mga lalab. Si Apple ko. Lablabin natin mga lalab. Si Apple nagpapaampon kay Sir Buchito.
Pia Mix Vlog dan, full pack, pasok list at taga-masid mga lalabs. Island Sweet Vlogger lalab, thank you so much. Apple ko, nasaan ka kasi, businahan na lang kita. Island Sweet Vlogger, Apple Dan. Apple, pasuklian na lang si Island Sweet Vlogger lalabs. Dan na sa iyo. Dan na po lalab, si Island Sweet Vlogger sa ilalab, pasuklian na lang. Ayan, 4 million Miguelab, shout out. Sige sir, lalabas na ako, ha. Nasa Japan daw sa lalab, Sir Buchito. Ang layo, nasa Japan. Sobrang layo, paano bubusinahan yan? Ang layo. My ride list, thumbs up dan host. My ride list, Miguelab, shout out lalabs. My ride list. Ayan. Apple ko, online passport muna ako. Matagal pa yan, Sir Buchito. Ay, Diyos ko, matagal pa yan. Wait lang po, mag-jingle bells lang, Sir Buchito. May ride list, nagbaba ng bahay. Ayan, mag-jingle bells lang si host. Island Sweet Vlogger, Dan Sukli from Apple ko. Mga lalas, wait lang, mag-jingle bells si host. Wait. Jingle bells. Nakatuwag pa si Bibi ng tulog.
Heidi natin may love shout out. Okay lang yun, sir. Sir Bruchito, basta may silungan. Taga Masid ni Bixon, Dan Pulpak from Apple ko. Ayan, Lalab, thank you so much. Heidi Lalab, may love shout out. Mami Colbert Pam Vlog, 3rd year anniversary in YT. Ayan. Colbert Genetics Special Day coming October 25. 1:30 p.m. Ayan, puntahan natin mga lalab si Heidi. Meron siyang celebration for 3rd year anniversary in YT. Ayan. Malapit na pala akong ako rin. October 3. Magto 2 years na pala ako. Ayan, thank you so much. 3 million in the house, mga lalabs. Aileen Sweet Vlogger, nagbaba ng bahay. Tamsakan na mga lalabs si Aileen. Sa kanyang premiere, 3 days pa pala to, September 30. Anong petsa na ba ngayon? We'll check. 26 pa lang pala. Aileen Sweet Vlogger, mga lalabs. Lablabin natin, mga lalabs. Agoy-agoy. October 25, matagal-tagal pa pala to. Tadadan. Mga lalab, kain tayo ng itlog. Ayan, kain muna ako ng itlog, oh. Tago ako. Payo the host. Wait lang, may ride this list, lalabs. Kain muna ako, ha. Wait lang. Kain tayo itlog.
I am 3 million, Miguel Lab. Shout out 3 million. Payo the host from my ridist. Try ko lalab kung didikit na yung aking alagad ha. Napalo kasi yung alagad ko kaya hindi ako nakakapag-ayuda. Pinapahinga ko. Tiwan ko kung didikit na to ngayon. Try ko nga. May ride list. Hindi na pala tayong dikit.
Basta DJ Boom the best. The best na makasahod ka ba? This is Team Rocket. Feel the music of Filipino It's More Music. This is the next DJ Boom Road. Shirley Lalab Migalab, shout out, Shirley. Ay, ano ba yun? No copyright background music. Tagalog. Itong success namin, dami rin pinagdaanan.
Kahit anong gawin, limutin ka. Hindi mo sa isip ko. Kasi di ko lang matiis lang. Shirley Lalab, mega love, shout out. Hello, sweetheart. So beautiful, Sisi Shirley. Thank you so much, lalabs. Thumbs up. Thank you so much, lalabs, sa pa-thumbs up. Iisipin. Shirley ay nagbaba ng bye, Shirley. Right. Taytay Channel, mega love, shout out, lalab, Taytay Channel. J Black Remix, mega love, shout out. J Black, mega love, shout out. Shirley lalab, Shirley, thank you. How can you to be beautiful every day? Ayan. Because I sleep well, Shirley. You should to smile always. So that you look so beautiful. Patamsak from J Black. Premier Tula Labs. J Black. Perfect. Ayan. Thank you, Shirley Lalabs.
May premier yung nakapin mga lods. May premier patamsak po nakapin. Ang laki ng bahay ni ni Jebak. Patamsak sa premier mga lalab na kapin. Si Mini pala to, si Shirley. This one is still small. Mini Kakashi. This is Mini Kakashi. Shirley. Thank you. This for kids. Salamat. Ayan. This is for kids, lalabs. Your comments turn off. My nephew, that's why. That's why it's turned off because this one for kids. It's for kids, that's why. I will check. I am watching your video, Shirley? Your nephew video? Bibi!
Ang haba. I will connect this one, Shirley. I will try if this one is will connect. Wala, hindi talaga makakonect. Another banana, Shirley? Shirley, another banana? Another banana, Shirley. FW ako patamsak premier. Sige lang, tamsakan natin yan. Alex Tampol, Miguel Love, shout out Sir Alex, tamsak. Sir Alex, Miguel Love, shout out, salamat po sa patamsak. Alex Tampol, Lalab, Miguel Love, shout out, thank you so much. Kalang may harang. Pulubi na pagkamalang vlogger.
Ayan, ano, Alex Tampol, Sir Alex. Still her dear. Yes, lalab. Thank you, Shirley. Shirley, again, I will give you extra banana. Shirley. Only 3 for you, ano, Shirley. It's become 100. Yes, dear. Ay, 12 p.m. in Houston, Texas. Radio Rahit Talalabing Love shout out. Another banana, Shirley. Snow 100, Shirley. Heart Vlogs, Lalab Miguelab, shout out Heart Vlogs. Cherry Sweet, Miguelab, shout out Cherry. From Shirley. Ayan, thank you so much, Lalab Shirley. Thank you. Cherry Sweet from Shirley. Thank you so much, Shirley. I will give that one jacket. Shirley, thank you, Shirley. Heart Vlog, Lalab Miguelab, shout out. Amit, Miguelab, shout out. Please connect from Amit. History ano, share you. Thank you so much. Lalab Shirley. Shirley, thank you. Amit, nagbaba ng bye, Amit.
Thank you, guys. Ayan, Shirley. Thank you, Shirley. Thank you. Oh my God, why it lost again? Oh, become 99 again. Look for this. Ayan, from Shirley. Shirley Dan, L3. Shirley Dan from L3. Rose Dola, Miguel Love, shout out L3 Dan. Okay, L3 from Shirley, Premier Host, patusok. Sige na, tusukin ko muna sa FW, palapin kita, okay? Heart Vlogs. Tamsakan muna natin si ano. Heart Vlogs. Patamsak ako nakapin mga lalab. Si Heart Vlogs may premiere. Sa SM North. Diyan na yung para singil mo, ma. Doon sa ilalim. Tambay na ako sa'yo. Ayan, from Heart Vlog. Sige, lalab, salamat. Charge ko lang yung aking mobile. Palubat na. Mamamatay na yung aking isang mobile. Wait lang. Anthony Robertson, mega love shout out Anthony. Mega love shout out from Shirley. Shirley, thank you so much. Love Shirley. Shirley, thank you. Shirley, thank you so much. I will check your video. This one, this one you drop this new one. Thank you, Anthony from Shirley. Ayan. Anthony Robertson, thank you so much. I will give you jacket, lalabs, Anthony. You have now moderator. I give moderator, Shirley. Anthony, thank you so much. Dan sa'yo, Amet. Padikit, please. Mga lalab, patamsak pa ako sa nakapin. Mga lalab, may premiere po si Heart Vlogs. Gala sa SM North.
OTW Rose Dola from Heart Vlogs. Rose Dola, padikit please si Rose Dola mga lalabs. You are welcome from Anthony Robertson. Thank you so much, lalabs. Kulot. Kulot. Wait lang mga lalabs, pabalik ako mga lalabs, wait lang. Mag-ano lang ako, CR.
DJ John Sagayo. Buat. Sumbong tubig. Ayan, Heart Vlogs, Hans Aaron Vlog, Migalab shout out lalabs. Ananda Sanggit Prabi. Lalab Migalab shout out. Ananda Migalab shout out. Nadala tuloy ako ni Bibi. Nadadala. So, kung pagtayo mo ha. Amit, please hospin. Okay, drop your link, Amit. Huwag mong isulpin ang lahat
Ayan, lalabs, Amit, you finished Tamsak to Heart Vlogs? You done, lalabs? Nugakan ako. Oh. Jojo Channel TV, mega love shout out, Jojo. Pag-asa sa'yo. Nag-wielding na dang. Nag-ikot ako. Jojo Channel TV, mega love shout out, Jojo lalabs. Hanggang 10 ko lang to. Wala pa ng iba. I love you. Isip ko saan yung tali ng aking hair? Where's my ponytail? Yes. I keep it here, but I love it. Wala kasing kasama kaya naging yan. Hoy! Tupiin mo yung tinayuan mo. Yung nakay yung hindi ka nagtupita, bumayos ka. Nagpalit-bit ka ng gising. Para ka na namang ahas na nalayas. Wala yung tali ko. Hindi na kinukuha yung tali ko din ha. Sari. Sari. Saan bigyan? Hindi ko kayang mabuhay. 3 million, mega love shout out lalas. Mga lalas, 3 million. Tali nga ako mainit. Ano, bibi? Hi, thanks God for everything. Ayusin mo yan, bibilit ka gumising. Tupiin mo yan. Ayusin mo. Pagalin mo si ina mo. Bumalik kasi ng bandido. Maybe. Tulay ka. Ay, parang kaway yung kinatao. Sayang. Balo yan. Kaway yan. Parang may naman kita. Higit ka naman. Ananda! Sanggit Prabha Migrab, shout out Ananda Lalabs. Tulungan mo na kasi dang. Ano nga?
Ananda Sanggit Prabalalab Migalad shout out. Wow. Ito yung book. Hi. Pia Mix Vlog Lalab Migalab shout out Pia. Ayan. Ayan si Pia nagbaba ng bay mga lalab, lablabin natin. Oh my God, what happened to my miss? Si Mawi lang ribok. Hindi kaya kaiba. O yung yung Bibi. Bibi yung matingnan mo. Mais ka dyan. Bibi. Pia Mix Vlog nagbaba ng bay, Pia.
Shirley Lalab, good morning po, host. Shirley Lalab, good morning. Thank you so much. Shirley, thank you. Grade 1 to school. Dan sa'yo dikit na po. Ayan, salamat. Ayan, Shirley, dati man tayong dikit sa main lalabs. Malaki na rin pala yung bahay mo, Lalab Shirley. Nasa 4K na. PMX Vlog nag... Mix Club. Wait lang mga Lalabs, wait lang. Yung ginawa ni Maui. Sorry.
English mix golf.
And mga lalabs, mag-subscribe na po ako mga lalabs. Ayan. Thank you so much everyone. Ayan, see you tomorrow. Saan man tayong sulok ng mundo, lagi tayong mag-iingat mga. God bless everyone. See you tomorrow mga lalabs. Bye-bye. Ako po yung mag-out na. Thank you so much. Ayan, thank you so much everyone. Bye-bye.